So, gandang araw na naman sa atin. Meron na naman tayong project na bago. Ipapabulpak ulit. Ito, Predator siya. Predator, papabulpak niya. Yan, Predator. Kaya, bubulpak na naman natin. Ito, mahirap na naman ito. Lalo na yung trigger mechanism niya. Ito, tatanggalin natin. Saka ito. Saka natin gagawin ng cut. Yun. Shout out sa may-ari nito. Saka Mountain Province daw. Pinagawa sa atin ng kasama natin hunter vlogger din. Brother Sans ng NBus. Ibisita niyo yung channel niya guys, marami kayong matututunan doon sa channel ng NBus. Yun, ito guys, bupak na natin. Gawa na tayo ng trigger mechanism niya. Sigurado mahirapan tayo dito sa trigger mechanism. Kasi ito pa isa. Kailangan iwasan mo to. Itong gauge na to sa ilalim. Tapos nandito na yung trigger niya malapit. Kaya try natin kung kaya natin siya. Yan, sige guys, stay tuned lang. Check ko lang kayo kung anong mangyayari dito sa conversion natin. Yun, ito na guys yung trigger niya. Yan. Yun. Ganun yung ginawa natin. Lagay tayo ng nut dito. Tapos may slide. Tapos dito naman ganito. May band siyang gano'n. Tapos dito rin siya slide. Yan. Yun. So tapos na natin yung trigger niya. Yan. Maghapon guys. Tagal natin ginawa. So gagawa na tayo ng bat. Gagawa na natin siya ng bat para matapos na. Minamadali daw ng may-ari kasi gagamitin niya. Kaya gawin na rin natin ng bat para matapos na rin. Yun. Yan, sige, stay tuned guys. Gawa na tayo ng bat. Lihat pa rin mo agad skip na.
2 hours later. Ayun guys, tapos nang ilapat yung airgun sa bat. Yan, yung gauge nya sa ilalim. Yan, yung trigger nya. Mahirap ilapat. Nahirapan ako dito paggawa ng trigger nya, pero natapos din. Yan, try natin. Okay, try natin puputukin. Lakas guys yung putok nya. Kaya lilihain na natin to guys, yung nya, bat nya, para lumabas na yung design. Kain ko na siya. Yun. Yes, sige guys, stay tuned lang. Kain na natin to. Update ko na lang ko. Stay tuned. The next day. Yun, hello guys.
Magandang araw na naman sa atin. So, natapos na natin itong project natin na naman. Ito siya. Okay. Radiator na bulpak. Hindi natin bulpak. Natapos din. Nahirapan tayo sa trigger nito. Paano masabi? Yan. Yan yung trigger nito. So, natapos din sa wakas. Hindi natin puputukin. Dito naman tayo sa labas. So, ano magustuhan ng mayari guys yung ginawa natin sa road niya. Yan. Sana magustuhan niya at sana mag-enjoy din kayo sa ating video ngayon guys. So, shoutout na lang sa lahat ng manonood nagtsatsaga sa ating mga video, mga ginagawang video. Ayan siya. Okay guys, hanggang sa next video na naman tayo kita-kita. So, tayo na naman natin yung susunod na project natin. May parating na naman tayo project. Okay guys, salamat ulit sa panonood.